Kakayanin pa rin umano na makapagsagawa ng single shift class ang Mangaldan National High School para sa mga mag-aaral ngayong school year. Ayon kay Manghay Principal 4 Sir Eduardo Castillo, bagamat ang ilan sa mga pampublikong paaralan ay magsasagawa ng shifting of classes, mananatili umano silang magsasagawa ng single shift class hanggang may sapat pang silid-aralan para sa mga mag-aaral. Pero sa ngayon, kaya pa po natin ng first shift, single shift ng klase po natin. Hindi pa, malayo pa po tayo doon sa magdo-double shifting po tayo. Yan po ang tinig po ni Manghay Principal 4 Sir Eduardo Castillo. Napansin umano nila na mas mababang bilang po ng nag-enroll ngayong school year, kung saan umabot ng higit 7,000 kung ikukumpara nung nakaraang taon na nasa higit 8,000 ang mga enrollees. Sa ngayon ay kulang pa po yung bilang na inaasahan natin na mga nagpa-enroll. Actually, meron tayong naitala na 7,400 as compared ng last year na 8,087. Makikita natin dito sa aking lamesa yung mga card ng mga estudyante na hindi pa po nagpa-enroll. Pero inaasahan po natin na dadagsain pa po tayo ng mga mag-aaral na ito para mag-enroll. Sa ngayon, kung lolobo mano ang bilang ng mga grade 8 students na mag-e-enroll, ay maaaring magkulang na sila sa silya at mga ilang kagamitan sa pag-aaral o ng mga mag-aaral. IFM News. IFM News. IFM News.